Pinay. Ano, Oh. gawin? May premium tayo ha. Basta ma-shoot mo yan, 2 beses yung ano, yung ito. Ano po mo, ganyan, di ba? Oh, mayroon tayong pang premium, yan o, 200 pesos to mga kapatid. Ngayon, dahil, takpan ko yung isang mata mo, ganyan, nakaganyan, kunyari, ganyan. Pag na-shoot mo yan dyan, na-shoot mo ganyan. Tapos pag na-shoot mo ganyan, o, isang daan na yan, pero takpan ko yung isang mata mo. Ha? Isik lang. Basic lang ha. Ganyan, basic lang talaga to. Ganyan lang. O, yan, ganyan. Kaya. Takpan nyo yung mata mo. Ganyan o. Pag nasuot mo yan, pasok mo yan. O, kahit nagaganyan, isang daan na. Hindi, takpan ko muna yung mata mo. Mayroon tayong 200 mga ko. Hindi yan ha. Ang kahawakan ko muna yung 200 ko. Baga mo yan, kunin mo na eh. Dali. Sandali. Sandali lang. One. Sandali. Ako magtakip sa mata mo. Oh. Okay na ba? Ganyan. Ganyan kalayo. O, sige, sandali lang ha. Okay. Oh. Okay. Sandali lang. Takpan ka muna. Pikit ka muna. Pikit ka muna. Sandali. Yung mata ko. Bukalin mo na. No? Yan. Wag mo i-subo na ba masyado eh. Ilan lang yung konti. Basta masuot, 100. Ganun mo. Para ipa... Ayan, ganyan. Sige. Sige. Wala. Grabe naman yan ganyan. Sinubo talaga. Ay, 100. Wala rin pala nga. Wala rin pala. Ay, diba? Kabila naman. Diba? Ayan ha. Kabila naman. Sandali. Dapat, ano? Sandali ha. Grabe, ka na. Sandali, kabila na. Pikit mo na. Pikit mo na. Oh. Okay. Sumo bang bira? Ginubo talaga. Dahil na. Sinubo mo talaga. Pinagdatuhan na. Sandali. Selfie muna tayo.